Samantala, bilang paggunita naman sa 33rd National Children's Month at 35th Library and Information Services Month, magkakasunod din sinagawa ang serye ng Tech Talk forums on OSAEC and CSAEM Prevention Awareness Campaign sa iba't ibang paaralan upang palakasin ang proteksyon ng kabataan laban sa online sexual abuse and exploitation of children o OSAEC at cyber sexual abuse and exploitation of minors o CSAEM. Sa pangunguna ng mga paaralan city libraries at sa tulong ng Regional Anti-Cybercrime Unit 1 mula sa Anti-Cybercrime Group ng Philippine National Police, naihatid ang mga talakayan na naglalayong turuan ng mga mag-aaral, guro at magulang kung paano matukoy, maiwasan at mai-report ng mga banta ng online exploitation. Nagsimula ang serye noong November 24 sa Malacanang National High School kung saan tinalakay ang lumalalang panganib ng online exploitation sa digital age. Sinundan ito ng isa pang forum sa Agdao Integrated School kung saan mas pinagtibay ang diskusyon sa tamang paggamit ng internet at online vigilance. Bilang ikatlong installment, nagsagawa rin ng Tech Talk Forum sa ang San Carlos City Library sa Bacnar National High School. Dito ibinahagi ang makabuluhang impormasyon tungkol sa seguridad ng kabataan sa online platforms. Pinatunayan naman ng magkakaugnay na forum na ito ang sama-samang advokasya ng paaralan, aklatan at law enforcement na tiyaking ang bawat bata ay ligtas, may karapatan at may suporta sa gitna ng mabilis na paglago ng teknolohiya. Patuloy ang laban para sa isang ligtas na online world para sa kabataan dahil ang kanilang karapatan ay dapat pangalagaan, ipaglaban at protektahan. IFM News Express. IFM News. IFM News. IFM News.